Magandang araw Pilipinas. Narito na ang ating fresh weather update ngayong araw mula sa Pag-asa. Ngayong Sabado, ika-11 ng Oktubre, 2025, isang trough ng low pressure area o LPA ang nakaapekto sa kanlurang bahagi ng Central at Southern Luzon. Habang ang Southwesterly Windflow naman ang kumikilo sa western sections ng Visayas at Mindanao. Sa Palawan, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula at buong BRMM, magiging maulap ang kalangitan na may kasamang mga pag-ulan at thunderstorms dulot ng Southwesterly Windflow. Mag-ingat sa posibleng flash floods at landslides lalo na kapag malalakas ang buhos ng ulan. Sa Metro Manila, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas at Occidental Mindoro, asahan din ang maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat-pagkulog. Ito naman ay dulot ng trough ng LPA. Katulad ng sa Visayas at Mindanao, posible rin po ang pagbaha at pagguho ng lupa sa mga lugar na ito. Para naman sa nalalabing bahagi ng bansa, partly cloudy to cloudy skies ang mararanasan na may mga isolated na pag-ulan o thunderstorms. Ito ay dulot ng localized thunderstorms o mga biglaang buhos ng ulan na madalas nating nararanasan tuwing hapon o gabi. Moderate naman ang pag-ihip ng hangin sa karagatan mula southeast to east sa extreme northern Luzon. Kaya't inaasahan ang katamtamang pag-alon na nasa 1.2 hanggang 1.8 metro. Light to moderate ang hanging umiihip mula sa southwest hanggang southeast. Kaya't ang ating coastal waters ay slight to moderate na may alon na maaaring umabot mula 0.6 hanggang 1.5 metro. Pasuyo ng like at subscribe bilang suporta sa ating channel, PWD. Ang ulat panahon na hindi kaiiwan, rain or shine. Ingat Pilipinas.